Baka kung sino lamang ang makakita ko ron. Ayoko na sanang dagdagan ng sama ng loob pa ng aking nobya. No, sir. Hindi po mangyayari yun. Bakit Yeah, po right. hindi? Because this is your chance to show them the best version of yourself. Oh my God. Oh my God. Upang malaman ng mga taong gustong sumira sa inyo na Doubt. hindi tulad nila. Doubt. Let's go! Nice. Tama yan. Let's Baliw. go! Ah, baliw to. Magpapakita si Padre Damaso dito, tapos next, tigil na, abangan. Akong makita. Hindi, biniti nila. Okay, kala mo magpapakita si Padre Damaso. Buenas tardes a todos! Sabi na nga ba eh. Hey guys, the name is Jasper. And welcome back to another video. Okay, I do know na bitin yung pinanood ko yesterday. So basically, I'm going to watch the last part of yesterday's episode bago natin simulan ng bagong episode 53. Pero bago yun, gusto ko muna, mayroong gusto yung point out sa inyo guys. So, I was just, this was like after recording my reaction session, diba? So, I was just visiting Instagram at nakita ko nag-post si Joyce Spring ng picture na to. Okay na, I was like, oh cool, okay, si Joyce Spring. Pinost niya tong picture ni Padre Salvi. Okay, that's pretty cool. Pinost niya, interview niya si Padre Salvi sa kanyang podcast, diba? And I've been following Joyce Spring for many years now, even way before na nagkaroon siya ng asawa. I was also following her in her love story with this guy na niligawan siya, diba? So, when I was looking at these photos, I go, okay, cool. Interview. Padre Salvi, okay. May interview sila Barbara Fortesa pati si David Lucincho or something like that. And, you know, why not Padre Salvi? He is a very good actor, diba? Okay, cool. And then, tinignan ko yung picture na to. Sabi ko, okay. Pero sabi ko, teka, parang nakita ko na yung mukha nito sa mga posts ni Joyce Spring dati, Ngayon, pinafollow ko si Joyce Spring for like many years na. And I've been following her love story, di ba? Kasi parang na-featured siya sa Kapuso Mo Jessica Soho about her previous love story, di ba? And you know, itong manliligaw ni Joyce Spring, binibigyan siya ng bulaklak, nag-aabag siya sa labas ng kondo until sa nagkaasawa sila, nagkaanak sila. Pero I didn't took the time to know who the guy is and stuff like that. Hindi ko inaanalay sa mukha niya. Pero sabi ko, parang kaya nga, when I saw Padre Salvi, parang sabi ko, parang familiar yung mukha niya. So I saw this photo, okay. Parang nakita ko na itong mukha ng lalaking ni Padre Salvi sa mga post ni Joyce Spring. So I look at this photo, sabi ko, parang parang malapit sila dito, parang close sila and stuff like that. Sabi ko, okay, ito yung interview. Okay, that's pretty cool. Oo. Tapos, tumatak sa isip ko. Yung nakita ko to, bigla akong nag-google. Sabi ko agad sa Google, okay, actor, Padre Salvi. Okay, who wants you to review? Okay. Tapos sabi ko, okay, who wants you to review? Sabi ko, search ko din, who is Joyce Spring's husband? Boom! Boom! Pumutok yung utak ko. Like, mind blown ako. Oh my God! The whole time na nasa isip ko talaga na every time I see Padre Salvi na parang familiar talaga siya eh. As it turns out, asawa pa siya ni Joyce Spring. God. That's some crazy, yun ang pinaka-biggest reveal sa akin from yesterday. And I was like, crazy. And you know, yung tinay ko dito sa mismong post diyan, nag-reply mismo si Joyce Spring. And I think that's cool. Nagulat lang talaga ako, kaya pala familiar and stuff like that. And wow. Okay, asawa ni Joyce Spring. Anyways, that's just a small story that I wanted to share to you guys. But now it's time to read your comments, as usual.
Let's sort this thing by new. Scroll down. Okay. Love wrote in. Well, wait na natin. Zooming pa natin ito. Pambasa nyo. Oops. Okay. Well, Miss S has been so free sa writing. Okay. And GMA gave her a lot of experimental and fantasy series because she is willing to take a risk. But unexpectedly, some of the successful series are written from her. And humble, willing to join the other writers. Yeah, that's why I'm happy for her. Diba? Again, I haven't seen her other works. I've heard they are very good, but judging from Maria Clara Ibarra, I'm a big fan of her work. I'm a big fan of her work. And by the way, your guess after Clara returns, what would be the big plot twist and what the letter says? I don't know. Feeling ko yung sa letter pa rin, yun ang yung letter about na darating si Your Excellence and stuff like that. Nagulat lang siya kasi syempre there's a higher power who's coming into San Diego. So parang yun ang feeling ko. And after Clay returns, I don't know, kag bumalik si Clay, parang return, like return sa Pilipinas or just in case na bumalik siya kay Ibarra. Pero just in case na bumalik siya kay Ibarra, feeling ko yun yung best time para si Fidel manligaw sa kanya. So basically, we're going to get a lot more Clydal moments, diba? So that's what I'm just assuming. If ever Clyde returns to the Philippines, I mean, malamang sa Philippines, but if ever Clyde returns in her normal life, I think she'll have this urge of going back and read the El Filibusterismo story, or not, if not read, punta sa mundo na yon. She might need to beg Professor for that kasi, she already fell in love with the characters. So, that's just my guess. Thank you for writing that in, love. Okay, Dennis Monteliana wrote in, may asawa ka ng ba, Jasper? Parang hagabol chart. Thank you for that, Denise. No, wala akong asawa. I'm single, but I do have a girlfriend. And I really love her so much. And yeah, thank you for writing that in, Denise. Ito yung pinost ko about kay Padre Salvi. LA, Florida wrote in. Ito pala, okay, good, awesome. So we don't have to unavailable siya. That's fine. I can use ma-access ko to mamaya. If I make some changes. But thank you so much for writing in LA, Florida. You're making my life easier. Papanood ko to mamaya for sure. Alright, Mika O wrote in, Nakuklay, parang sinabi mo kay Maria Clara na hindi siya buhay, pero huminga siya sa harap mo. Yeah, exactly. Yeah, yun nga eh. Kaya sabi ko, it's like, mali ang mga pinagsasabi ni Clay. Parang, sa mukha pa ni Clay, parang she was like, confident na tatanggapin ni Maria Clara lahat ng pinagsasabi niya, diba? Clay never put herself sa situation ni Maria Clara mismo kung paano siya mag-react kapag sinabihan siyang character lang sa isang nobela. Diba? And you're right about that, Mika. Akala niya siguro na okay na yung sitwasyon para sabihin ang mga bagay na iyon kay Maria Clara. Kasi feel ko din excited na si Clay na baka may makaintindi na sa kanya dahil mahirap din naman na iba na, you know what? You're right. Kaso hanggang akala nga. Yeah, you know what? Right? You're right. Tinatanong ko sa isip ko ba't kailangan sabihin ni Clay yung ganun. The fact na aalis siya and stuff like that is more complicated than ever. Pero the fact na Clay also see Maria Clara as someone who can understand her, then I think there's a reason kung bakit niya sinabi yung diretso kay Maria Clara with confidence. Hindi ko na-realize yun until you mentioned it, Mika. Pero you know what? You're right. Clay trusts Maria Clara enough to the fact na she's willing to tell her na isa lang siyang character sa isang nobela. Pero again, kahit anong trust ang makuha mo sa isang tao,
being told na isa ka lang character at hindi ka totoong tao mismo, that thing is very like, that's a high level of, you need a high level of encouraging para maniwala yung tao sa'yo, di ba? Ang galing ni Julian San Jose, puro iyakan ng kanyang scene at naipapamalas niya ito maayos, nadadala nila ni Barbie. Yeah, that's true. She's just an amazing actress alongside with Barbie. Basically, the entire cast of Noli Me Tangere has been amazing. Fidel is also great din, pero I need to see more of his acting chops para masabi kong isa talaga siyang fascinating na actor. I want to see Fidel cry. I want to see Fidel cry just to see how good of a performer David is. Pero kasi, crying is like one of the hardest thing to do as an actor. Kaya nga po, bitin yung stream. Yeah. Pero papanoodin natin yun ngayon, itong episode na to. Last for dumating na si Clara sa bahay ng Ibarra. That's good. That's good. I'm looking forward to seeing that. At least na-confirm mo na yeah, nagpakita ka si Ibarra mismo nakapakita na si Clara mismo sa bahay ng Ibarra. So, thank you for writing that in, Mika. Okay, Nelly Padua posting. Hindi niya dapat sinabi kay Maria Clara yung tungkol sa Noli. No amount of explanation will make Maria Clara believe her. Wrong move. Siya ba tuloy na pasama? Yeah, that's true. That's true. I already explained my part kung bakit mali ang action ni Clyde doon. Pero by the end of the day, Maria Clara still respects her as her friend. Kung naman sinabi ni Clyde kay Maria Clara mismo, that thing might be like really significant, pero I think even though Maria Clara cried, she was still level-headed. So, hey, in some shape or form, Maria Clara still respects her as a friend, di ba? Yun nga yung nasa script at sa director, di ba? Yeah, I mean, Rosemary, you're right about that. Yung nga yung nasa script at yung nga yung sabi ng director. Pero not everything that the director has written is right or wrong, di ba? Pero from this context, diba? From this context, hindi yun pagkakamali ng wala naman sinabi si Nelly na mali yung director and something like that eh. Sinabi lang ni Nelly na mali yung ginawa ni Clay na sabihin niya kay Maria Clara, okay? Mali yun. And even though na sinabi mo, Rose, na yung ngayon nasa script at sa director, you're also right about that. The thing is, these are still characters sa isang show, diba? And the director is completely aware whether the characters are making a mistake or whether they're making something that is right, diba? Kasi these characters has flaws. May mga pagkakamali mga characters that makes them really, that makes them someone you can really resonate with, diba? And while you're right na nasa script nga at sabi nga ng director yon, we can still argue na kung ano yung sinabi ni Clay kay Maria Clara is something na mali. Mali pa rin yun kasi biglaan. And again, put yourself in Maria Clara's situation. Mahirapan ka din na tanggapin yung ganung reality na yun, diba? So, thank you for writing that in, Nelly. And also Rosemary. Okay, Ryan Ken Batalya wrote in, pivotal episode. Pinakita lahat ng emosyon ni Maria Clara, how she took all those thoughts and emotions na finid ni Clay sa kanya para mag-trigger lalo ang sakit niya. Yeah, and Salvi knowing Damaso's secret, we are really entering the dark part of the novel. Conflict. Yeah, okay, yeah, that's true, pivotal episode. As much as how small of an episode it is, kung saan mostly nag-focus lang to kay Damas, ay kay Padre Salvi, pati kay Maria Clara, diba? Ay, Maria Clara at Clay mismo. Yeah, you know what? Yung kung ano yung sinabi ni Clay mismo kay Maria Clara, I think it's something na it can really make Maria Clara depressed, diba? For sure, i-over-analyze ni Maria Clara yung bagay na yun. Kasi so far, sa lahat ng mga pinagsasabi ni Clay
kay Mana Clara is, so far, everything is true. So even though Clyde doesn't make sense, um, para kay Mana Clara, hey, Mana Clara will realize that there might be some truth sa sinabi ni Clyde. And hey, probably that will make her depressed. That will make her depressed. And to add to that, umalis din yung friend niya. So mag-isa lang siya sa bahay. She doesn't have anyone to be around with, diba? Pero again, di ko alam kung yung sikreto ni Damaso. I think alam ko na yung sinasabi mo eh. Hindi ko lang muna i-spoil. Alam ko yung pinakamalaking sikreto ni Damaso eh. Pero kung sasabihin mo baka letter 'yon ng yung Your Excellence kay Damaso, kaya sikreto din ni Damaso 'yon. Baka 'yon din, stuff like that. Pero you know what? You're right. If ever yung letter na yun is about Padre Damaso's biggest secret, then hindi ko na-realize yun. Pero there's a chance na yun nga. I think yun nga mismo, yung letter na yun, yung pinakamalaking sikreto ni Padre Damaso mismo, diba? We're really entering the dark part of the novel, conflict. Yeah, that's true. I think we already entered the dark part of the novel since the Sisa days. But yeah, you're right about that. This show is all about conflict. The novel is all about conflict, and I've been telling you guys since my reaction to the trailer that this show is really, really dark. Thank you for that in Ryan. Okay, Theodore Ginocchi wrote in. Right intentions, wrong executions, Clay. 100% true. Tapos may magsiselos pa pag bumalik na siya kay Ibarra at dark. I think sa selos part, I think Maria Clara already acknowledged in this episode na hindi na siya magsiselos kay Ibarra. I think we already went past that. Wala na yung selos na yun. Yun yung feeling ko. Wala na talaga yung selos na yun. Pero yung the fact na sinabi yung right intention, yeah, that's true. 100%. I know Clay said it. Clay said all of those things to Maria Clara because, Clay cares about her, di ba? Pero again, there's a way to tell Maria Clara about that. There's a better way to tell her. There's a better way to tell her that. Hindi mo dapat bibiglayin. Maybe just, take it slowly. Or you can just not tell her at all, diba? How is that going to make things better? Kung alam ni Maria Clara na isa lang siyang character sa isang nobela. But yeah, thank you for that din, Theodore. And also, Theodore wrote in, my theory is that the letter came from Linares. Diba inaanak yan ni Damaso? Sino ulit si Linares? Ito ba yung Ito ba si Your Excellence? Siya ba to? Linares. Si Linares ba yung nasa kainan? Si Linares ba yung nasa kainan mismo yung during the dinner scenes of first few episodes? Hindi ko na matandaan. Pero siya yung may ibang kulay na book, diba? Siya ba yun? Oh, baka. I don't know. Yeah. Pero kung magpapakita si Linares, pero ba't magugulat si Padre Salvi unless may sinabi si Linares kay Padre Damaso sa letter na yun which is a big deal, diba? Pero yeah, that letter is still a huge mystery. Telma Buscano wrote in, Sir, just ba't di mo try mag-react sa Encantadia 2016? I do know that Encantadia is like a big deal to a lot of people and it is like a very good show. Pero right now I don't have like any kind of interest sa Encantadia. It feels like now whenever I try a reaction to Encantadia, then basically I'm just doing it for the views.
and stuff. Kasi what I like to do in my channel is that whenever I do something here, it's something that I'm really interested in. Unfortunately, Encantadia 2016 is something that I'm not that interested in. Even though alam nating napakagandang show siya for a lot of people and stuff like that. Teleserye is just like really hard to get into. Um Kasi it takes a lot of time to watch an entire teleserye, especially Filipino teleserye where there's just like a lot of episodes, diba? And just imagine having to do a reaction video to Encantadia. Then, I don't know, it feels like kasi right now, nahihirapan na akong gumawa ng reaction videos sa Maria Clara Ibarra, di ba? And I really like Maria Clara Ibarra. I really like Maria Clara Ibarra. Now, imagine doing the same reaction videos on something that I'm not that interested in. Unless magustuhan ko siya, di ba? Ngayon, kapag nagustuhan ko yung Encantadia ng sobra-sobra sa episode 1, then it's going to... I have to dedicate some time to do another reaction video sa buong Encantadia series. Di ba? So, if ever I'm going to react to the Encantadia 2016, I might do some reaction videos to it. Pero probably just on the first 3 episodes. After that, I can watch it with my own time and maybe just do a review about it, diba? But again, yeah, that's my thing to it. It's just that doing reaction videos just takes a lot of time. It takes a lot of toll to the stuff that I really want to do, like focusing on school and maybe on work and also in my free time. Pero yeah, that's the thing. Ngayon, if naglabas sila ng Encantadia 2023 at napanood ko na yung first 2 Encantadia series na sobrang nagustuhan ko, then sure, yeah, I will do a reaction video to Encantadia 2023 if ever there's an Encantadia 2023, diba? Kasi, just like I said, I like doing reaction videos on things that I really, really love. Thank you for writing that in, Telma. And also, Telma wrote in. Siguro ang ganda panoorin if may collab kayo ng taga-FBS. Hindi ko alam yung FBS, sorry Mag-iusapan ng mga matatalino while educating the views and take note, listening, and discussing our comments. Na-appreciate talaga namin yung making us feel important because you heard us. Oh, thank you so much, Telma. Actually, it wasn't in my plans to like read all of your comments. Pero back then during the early days of my reaction videos, I tried to reply to all of the comments, diba? Nire-reply ko. Pero I realized na it took a lot of time to just type. So I decided to just, basahin ko na lang yung comments nyo in video form para at least mas authentic pa yung feeling ng mga replies ko sa inyo in video form. And at the same time, I can also say a lot in video form compared to just typing it in, diba? And this is a good way to have a discussion about Maria Clara with other viewers, diba? Not a lot of people will just go to my videos and babasahin na lang comments ng mga tao, pati mga reply ko sa kanila. So, in order to make other viewers be aware of your comment, then this way, I find it way better na babasahin ko ang comments ng isa-isa and I'm going to reply to it, diba? But yeah, you know what? I would like to, whenever I watch an episode, I would like to have someone else with me to discuss the episode. Kasi, there are some things that I will miss in an episode that the other person might see. And then he or she can make me aware of that thing na nakita niya and we can discuss about it. But yeah, right now I'm the only host for this reaction video. I tried asking other people if they can join me watch Maria Clara Ibarra with me, pero they're not interested. That's fine. Pero yeah, FBS, sorry Talma, di ko kilala kung sino sa FBS. I don't watch a lot of reaction videos sa YouTube unless it's a reaction video to a trailer. And other than that, yeah. Pero thank you for writing that in, Telma. I really appreciate your comments.
Nelly Padua wrote in, I think yun ang laman ng letter. Malalaman ni, okay, spoiler alert you guys. Spoiler alert sa libro. Okay? Spoiler alert sa libro, this is about Padre Damaso's biggest secret. Okay? Ready? Good. I think yung laman ng letter, malalaman ni Padre Salvi na anak ni Damaso si Maria Clara. Someone also mentioned that earlier. And kung narinig niyo yun guys, hindi ako umutot. Chan ko yun, gutom na ako. Pero I think yung laman mismo ng letter na yun ay base sa nag-comment earlier and base sa yun, Nelly, I think there's a higher chance na yun nga, baka anak nga mismo ni Padre Damaso si Maria Clara. Yun ang nilalaman ng letter, kaya nagulat mismo si Padre Salvi. Kung tama yung isang viewer natin, ang sabi na si Salvi yun, ay na si Linares yung nag-leave ng letter na yun. Then you know what? Hey, if si Linares nag-leave ng letter na sinabi niya, excited na rin ako makita yung anak mo na si Maria Clara, then, it is what it is. Pero that will be really interesting. If ever alam ni Padre Salvi na anak nga ni Padre Damaso si Maria Clara, that would change some things, diba? From my understanding, it would change some things about the story. If not for the story, it would change some things about Padre Salvi's perspective pagdating kay Padre Damaso. Nora Flores wrote in, oh, yep, yan din ang yan yung reaction ko, like, during their conversations with Maria Clara at Clara, yung parang, deep conversations, Alright, thank you for adding that in, Nora. Enzo Lorenzo wrote in, OG, Maria Clara and Clara having their own flashbacks after which, you know what, when you think about it, yeah, you know what, you're right. From our view, flashback yun na nakikita natin, diba? Pero, hey, we can also argue na yung flashbacks na nakita natin ay yung mga flashbacks na nakita din ni Maria Clara mismo at ni Clara sa kanilang isipan. And you know what? I think, since you mentioned that, I think it makes the story more authentic, and I like the fact na, yeah, they're also having their own flashbacks. It's really sad. It really shows that they really care about each other, diba? Walang plastikan, walang nothing. It's just true friendship. And lastly, Maria Lourdes wrote in, naintindihan ko si Clay, pero mali pa rin ang ginawa niya. That's true. Hindi masisisi ni Maria Clara kung bakit siya nagalit. Kailangan talaga matutunan ni Clay ang self-control. Ilang beses na rin siya napahamag sa matabil niyang dila. Yeah. I mean, we already talked about like how impulsive Clay is. But that's like that's Clyde's flaw. As much as how much we love Clyde as a character, and how dedicated siya, how passionate she is pagdating sa ideologies na nakuha niya from our modern society, diba? She is still very impulsive. She is still, alam mo, if meron siyang personality type, isa siya sa mga characters na parang extroverted siya. I think introverted people, whenever they talk about something, pinag-isipan na rin yung sa isip nila for many times, whether inisip nila yung cause and effect na sasabihin nila. I think for some extroverted people, nauuna yung pananalita nila bago nila isipin yun, 'di ba? Pero I think that's the thing. Ganun talaga si Maria Clara. That's her flaw sa story na to. And you know what? It's fine to have that kind of flaw, because at least we can see some character development in a way na ma-realize ni Maria Clara na napakadaldal niya. Ma-realize ni Clyde na napakadaldal niya. And ma-realize ni Clyde na, sometimes she needs to just hold back her thoughts about a topic. But yeah, thank you for adding that in, my lordes. And now, it's time. First, patuloy muna natin yung episode 52, diba? And then, yung last part ng episode 52, and then we're going to react to the new one. Alright, guys.
Nasa inyo ang pagpapasya kung ano ang magiging kapalaran ng inyong buhay. Ang lumaban o magpataripat at magpasakop na lamang sa mga kalaban. Amigo, inisip mo pa rin ba ang sinabi sa'yo ni Don Anastasio? Mabuti pa huwag na lamang natin pag-usapan yan. Kailangan na natin magpahinga. Oh, yan na siya. Amigo, tila may panibagong ulo sa parating. Bibiniglay. Ano ang ginagawa mo rito? Alright. Can't wait to watch tomorrow's episode. Masyado na pong mahaba ang araw na to. Sir, pwede po bang bukas na lang natin pag-usapan? Pagod na ako at marami na akong pinagdaanan. Wow. Sandali lamang, Binibining Clay. Ito ay aking pamamahay. Oo nga. Kapag sinabi kong sandali lamang, ay aasahan ko na ikaw ay susunod. Akala ko epek yung Pagod-Paguran School of Acting. I'm back. Ako nga ay tapatin mo, Binibining Clay. Ikaw ba ay pinalayas na sa bahay ng aking nobya? Kaya dito na po muna ako ulit titira. Kung di po nakakahiya sa inyo. Aba, Biniglay, kung ayaw pumayag ng aking kaibigan, ay maaari kang manirahan sa akin. What? Tahanan. Payag ako ba? Oh my God. Hindi ko naisip yun Marami nang nangyari ngayong araw na ito, Binibini. At ngayon, darating ka na... Kaya nga po, kung inyong mamarapatin, mga senyor, ipagpabukasan natin to. Bukas na tayo mag-catch up, ha? Pagod na talaga ako, eh. Let's call it a night. Good night. Matigas talaga ang ulo ni Clay. Pero hey, payag ako na makitira siya kay Fidel. Oh, nice one, Fidel. Mga moves So, mo. yun po yung nangyari. Kaya, no choice talaga ako kundi lumayas doon. Pasensya na po kung trespassing ako ulit sa pamamahay niyo. Hindi na ako nabibigla sa hakbang ni Padre Damaso. Nakakalungkot lang na nadamay ka pa sa lahat ng ito. Kaya sa pagkakataong ito ay nais ko sanang humingi ng paumanhin sa iyo. No worries, sir. Ako pa, kayang-kaya ko yung mga ganyang ganap. Basta't ako na ang bahala sa lahat. Sa tingin ko ay mas mainam nga kung dito ka na muna sa amin pansamantala. Aking babanggitin na lang kay Maria Clara na naririto ka. Bueno, ako'y magagayak na at pupunta pa ako sa lokasyon ng eskwela. Maganda ka na rin kung nais mo. Sir? Kapit lang. Hindi ko man alam yung mga susunod na mangyayari, pero laban lang. Si Katokayo kaya? Anong status? Anong gagawin natin, Primo? Hindi kumain ng agahan si Clarita. Lagi na lang siya nagkukulong sa kanyang kwarto. Baka kung ano na lang pumasok sa kanyang isipan. Ano magagawa ko? Ito ang payo ng ninong niya. Mas mabuti na rin nandito ito siya para maalagaan natin at mabantayan. Malayo muna kay Crisostomo habang mainit pang mata ng fraile sa kanya. Paano kung lalong lumalim ang kanyang kalungkutan, Primo?
Para kanino yung sulat na yan? Liham po, para kay Senyorita Maria Clara, mula kay Senyor Ibarra. Bakit? Si Hunting ba yun? Mukhang ibang tao yun ah. Maria, aking sinisinta. Sana'y nasa mabuti kang kalagayan. Pagkat nabatid ko kay Binibining Clay, ang naging dahilan kung bakit siya ay pinaalis sa inyong tahanan. Bilang lunas sa kanyang suliranin, akin siyang pinatuloy sa aking tahanan upang tugunan ang kanyang kawalan ng kamag-anak na mauuwian. Hindi ko siya maaaring itaboy o hindi tulungan pagkat taliwas yun sa tamang asal na isang Ginoo na tulad ko. Ako ay umaasa na iyong maunawaan ang kanyang kalagayan at bigyan ng puwang ang oras ng kanyang pangangailangan. Tunay ngang maraming nagganap na itong mga nakaraang araw. Mga kaganapang naghatid ng lungkot para sa ating dalawa. Ngunit huwag sanang manibago o di kaya'y magduda sa aking katapatan sa pangakong ating binitawan sa isa't isa. At kahit na tayo'y pilit nilang nilalayo, hindi nila maaaring mapatid ang ating dakilang pag-ibig. Tandaan mo, aking mahal, tayo'y pinag-isa. Sa puso, sa isip, salita, at gawa. Chrysostom. Nagbalik ang estranghera sa bahay ni Crisostomo. Ba't yung binabasa kasi yung letter niya? Ano ba kayo mga chismoso-chismosa kayo ah? Pero hindi. Nangako si Crisostomo na mananatili siyang tapat. Mainam na siya ay sumulat. Bueno, dadalhin ko ito kay Clarita. Hindi. Hindi dapat mabasa ito ni Clarita. Diyos mio, ano ba naman na ibigay mo yung kapirasong papel na yan para mabawasan naman ang kapaglawan ng iyong anak? Lalo lamang talagang madudurog ang kanyang puso. Mas madudurog ang puso ko kung si Clarita ay hindi susunod sa anumang utos ng Friday. Kaya huwag niyong babanggitin ang sulat na ito ni Crisostomo sa kanya. Klaro? Wow. For the first time ever, kay Team Tia Isabel ako. Nakita mo, Primo? Hindi na naman kumain ang pobresita. Baka tuluyan ang magkasakit ang anak mo. Baka siguro dapat bigyan natin ng kaunting ginhawa yan si Clarita. Kung ayaw mo ibigay ang sulat, dapat siguro makahanap na tayo ng lunas para sa kawalan ng kanyang gana. Senyor, walang galang na po. May sulat po. Ano na naman sulat to? Imbitado tayong dumalo sa isang espesyal na pananghalian ng alkalde. Isang pagtitipon? Naku, tiyak na mabubuhayan yan si Clarita kapag isinama mo siya dyan, Primo. Makalabas man lang ng saklit para dyan. Ang pagtitipon ay para lamang sa mga kapitan at opisyales. Siguro naman ay walang dadaluro na magbibigay ng kapamakan sa aking anak. We'll see. Senyor, kanina ko pa ho pinadala ang inyong liham. Pero hanggang ngayon, hindi pa ho pumaparoon si Anding sa atin para maghatid ng tugon. Maraming salamat mga dong. Marahil ay abala si Maria sa mga gawaing bahay.
Kawawa naman si Sir. Hindi niya makasama o makausap man lang ang kanyang minamahal. Nakikinig si Fidel. Tunay ngang nakakaawa kung hindi mo makasama ang iyong minamahal. Lalo na kung hindi alam ng isa na nangungulila ka sa kanya. Wow. Senyor, si Alkalde. Magandang gabi sa inyong lahat. Pagpaumanhin ang aking pagbisita sa inyo. Senyor, Binabati kita, Binibining Clay. Senyor Ibarra, Ginoo, formal ko nang nakita ang babaeng nagligtas sa iyo sa aksidente sa Cabrera. Ang totoo nito, sa isang banda, patungo na sa tagumpay ang pagpapatayo mo ng iyong eskwelahan. ito at patuloy pa rin ang pagtataguyod kahit sa kabila ng mga pangyayari. Galing. Ngunit ang katotohanan nito ay dumaan ako para personal na imbitahan ka. Isang espesyal na pananghalian para sa aking mga opisyales at mga kapitan itong bayan. Kapitan? Imbitado ang mga kapitan? So, atun si Kapitan, Tiago? Isama niya kaya si Katukaya? Oh my God, yung ba yung kainan? Nahibinubulong ka ba sa akin? Sa iba ako nakatingin. Yun yata yung kainan na ano eh. Isa po itong karangalan, Senyor Alcalde, ngunit hindi naman po ako opisyal o kaya kapitan. Ichi mo na yan, sir. Ngunit, dapat lang na imbitahan. Gawa ng tinataguri kitang isang importante at mahalagang tao ng bayan ng San Diego. Oh, big deal. At ganon ka din, Don Fidel. Isang magaling at mahusay na negosyante nitong ating bayan. Katulad ng iyong ama. Imbitado ka. Bakit pa? Isama na natin ang ating Binibining Clay. Nako, alam ko na itong Senyor lupit na Alcalde, to. hindi po ako makakasagot para sa kanila. Ngunit sa mga kaganapan ay Ikinalulugod! Ikinalulugod po ni Sir Ibarra na makapunta kami. Oh my God. Lagot tayo Bueno, dyan. kung gayon ay susubukan po namin na makiisa sa inyong espesyal na pananghalian. Aasahan ko yan. Matigas ang ulo nito ni Clay. Pero oh my God, alam ko na itong kainan na to. Alam ko na mangyayari dito. Gagawin na yata na yun eh. Ay, salamat sa Diyos. At pinaunlakan mo itong almusal na ito, Iha. Iha, patulong ka sa tiya mo at kay Andeng para sa susuotin mo mamaya. Mamaya na yun? Mayroon tayong espesyal na dadaluhan na isang salo-salo. Huwag kang tatanggi, ha? At nakakaya sa alkalde na nag-imbita sa atin. Tiyak na matutuwa ka dahil darating doon ng pamilya ng mga amiga mo. Andun din ang ninong mo at ang kura. Nako. Oh my God, lahat pupunta doon. Pupunta din ho ba si Crisostomo? Oh my God. Paano kung pumunta nga ang binata? Wala siya ron. Tanging may katungkulan lang sa bayan ng dadalo. Kaya tiyak ako na hindi siya dadalo. Kung gayon ho ay hindi na lang ho ako sasama. May iwan na lang ho dito sa bahay. At ano? Magkukulong ka na naman. At tatangis na naman. Ayan at napakaputla mo na. Clarita,
Alam mo naman na ang pagsagap sa sariwang hangin at ang pakikipaghalubilo sa mga tao ay nakakatulong sa iyong kalusugan. Ako na ang magpapasya. Sumama ka na, Iya. At huwag ka nang tatanggi pa. Dapat tumala, lalo naging mahigpit si Kapitan Tiago. May picture ng tatay niya, Don Rafael. Saan na si Sir? Sir! Kanina pa po nag-iintay ang karwahe. Magandang ideya pa ba kung dumalo tayo sa pagtitipon? Handa na po ang lahat. Naku, mangyayari pala yun sa itong Mabilis episode na kayo, to. oh. Tayo. Labis na siyang nadadamay sa alitan. Kanyang ninong. No, sir. Hindi po mangyayari. Yeah, right. Hindi. Because this is your chance to show them the best version of yourself. Oh my God. Oh my God. Upang malaman ng mga taong gustong sumira sa inyo na Doubt. hindi tulad nila, hindi ka takot harapin ang mga hamon sa buhay. Doubt. Ipakita niyo ang tindig ng isang Krisostong Ibarra. Ipakita niyo ang tindig ng isang Ginoong punong-puno ng pag-asa at pag-unawa. Serious yarn. Hayaan niyong mainggit yung mga taong yun sa bawat salitang inyong bibigkasin. Pagkat naroon ang dangal ng inyong ama. At nais ko po na kapag nakita ka ni Maria Clara, makaramdam siya ng tuwa sa kanyang puso. At isa lang ang masasabi niya. Ito ang lalaking pakakasalang ko. Gracias, Divinity. Maraming salamat sa inspirasyon na iyong dala. ¿Por qué te dais mucho? Baka tuluyan ng mainip ang kabayo at iwan tayo. Vamos. Para nuestro futuro. My God. Let's go! Nice. Tama yan. Baliw. Wow. Baliw to. Ayan. Pinapatagal niyo pala yung love story niyo. Ano yun? Lumpia? Hindi, lumpia na naman yung sigarilyo pala. Dati sabi ko din lumpia doon eh. Gali sa pagtitipon na ito. Nagagalak akong makasama kayong lahat. Siyempre, hindi namin palalampasin ng piging na ito. Totoong balita, marihan ng lechon. Pobre comer, pobre nada. May sinasabi ka, Doña Victorina? Buenas tardes. Ala, sige, maghanap na kayo ng maupuan ninyo roon. Bakit ba?
Lagi kang ganyan. Tuwing may handa. Diyan ka na sa matitigil. Buenos tardes. Padre. Buenas tardes, senyor. Mabuti naman at nakasama ka. Ngunit, bakit tila ika'y hindi masaya? Ngumiti ka, Maria. Kahit ang mga santo ay matutuwa. Maria, iya. Parang kailan lang. Ngayon, ikaw ay ganap ng dalaga. Tunay na napakaganda. Muy guapa. Gracias, senyor. Bueno. Saluhan na natin sila. Maria, ang tagal kitang hindi nakita. Kasama si Jesus. Hindi yata siya naimbitahan. Wala talaga akong ganap. Yan na, nagpakita na. Kasama si Clara kung lagot. Mani ka na nakaraman. Pagkatapos na siya. Yung team song nila no? Bakit parang pinagtitinginan nila tayo? Invited tayo, di ba? Bakit siya nandito? Akala ko pa. Hindi nang pinagtataka. Bakit siya nandito? Mukha naman tayong gate crusher. Narito rin ako, Hindi kaya sumulpot rin ng ninong ni Maria? Sir, sorry. Bad idea. Tara na. Hindi. Hindi tayo aalis dahil mas nakakahiya yun. Senyor Quizos Ibarra. Mali ka, inanyayahan naman pala. Maraming salamat po sa inyong imbitasyon. Walang anuman. Ako nga ang dapat magpasalamat sa iyo gawa ng ikaw at tinanglakan mo ang aking imbitasyon. Salamat at pumunta kayo rito. Oh my God, sa harap pa mismo. Senyor. Oh my God, nasa gitna siya. Gracias, Senyor Alcalde. Maupo ka. Yan na, nagtabi na naman itong dalawang to. Nakatabi mo ang iyong nobya. Gracias. Magkatabi tayo. Binibigyan tayo. Wow naman. Alam ko na kung saan mag-end yung episode na to. Nakakaya sa mga bisita kung mahalata nilang may problema. Magpapakita si Padre Damaso dito, tapos next, tigil na, abangan. Nagkakaka kung makita kang muli, binibini. At ayun din ako, Ginoo. Hindi, biniti nila. Okay, kala mo kapakita si Padre Damaso. Buenas tardes a todos. Sabi na nga ba eh. Por llegar tarde. Bakit? Dito na naman ang demonyo. Makakarating ba ng langit ang mga nagbabanal-banalan? Katulad ng ama niya. Patid mong ito ay Sabi na nga ba eh. matinding repurkasyones, hindi ba? Paano ka? Handa ka na rin bang Oh my makulong God. dahil ng iyong ama? Oh my God, nangyayari na. Oh my God. Yes. Lumayo kayo! Oh my God. Ayaw yung madamay pa! Wow. Buti pinakita sa abangan yun. Kasi dapat, alright, ito pala yan, tama nga ako. Okay. Let's talk about this. That is very good. Yun na, magsimula muna tayo dito sa umpisa. Oops. Okay. Magsimula muna tayo dito.
Wala naman masyado sa episode na to, pero again, it's a good episode, as usual. Ramdam ko kapag pangit yung episode at kapag pangit yung episode, sasabihin ko yun. Pero, it's a good episode. Let's see. Daming commercials. Okay. You know what? I'm just happy to see Clara at Ibarra sharing the same screen time again. I got nothing else to say. After all of those character development na nakuha natin with Clara and with Ibarra mismo. And then that character developed with Mara Clara, then both of them are now in a good place na talagang itong tatlong main characters na to they're like in a good mutual understanding that the three of them are basically what's the right word? Na walang drama. The three of them can coexist within each other, diba? Basically, there's respect with each one of them. And yeah, wala nang ibang drama na kailangan nilang pag-usapan between the three of them na kilala na ni Maria Clara si Clay. Hindi na kailangan itago ni Ibarra si Clay mismo sa loob ng kanyang pamamahay. I think this is good. But basically, I just like seeing both of them again together sharing the same screen. This one though, habang tumatagal, lalong nainis ako kay Kapitan Tiago. Tapos, dahan-dahan ako naging team T.I.'s build, which is something that I wasn't expecting. But lahat ng actions nila, there's a reason, diba? Kapitan Tiago is basically just doing everything that he has to do para sa safety ng kanyang anak. And kailangan din niyang i-maintain yung power niya sa buong San Diego under the influence of Padre Damaso. So, he is in a very tight situation. Again, we can't blame him. But at the same time, he put himself into this situation, diba? Kasi for the longest time, talagang isa siyang tuta ni Padre Damaso. And yeah, what I find interesting though is that hindi niya sinasabi yung pinag-usapan na ng Padre Damaso na kailangan ilayo si Maria Clara kay Ibarra mismo. Hindi niya sinasabi sa kanyang pinsan, sa kanyang prima. So I wonder what's stopping him from telling his prima na hindi na pwede magkita sina Damaso. I mean, sina Ibarra pa rin sina Maria Clara mismo. Maybe he's not just ready about that, diba? I've been saying for like several times na pag-usapan natin yung sakit ni Maria Clara, okay? I got the several theories na baka makasakit si Maria Clara sa selos niya kay Clay. Pagdating sa ideology ni Clay, turns out that thing is not going to happen. And then my second theory before watching this episode is that magkakasakit si Maria Clara dahil sa knowledge na nalaman ni Maria Clara na yung idea na isa lang siyang, hindi siya totoong tao, diba? Isa lang siyang character sa isang nobela. And I think that's not going to happen too. Kasi judging sa abangan and base sa sinabi ko sa isang viewer yesterday from our previous yesterday's video, tinanong ng isang viewer natin, bakit magkakasakit si Maria Clara sa libro? Diba, tinanong niya. Ang sabi ko doon, magkakasakit si Maria Clara sa libro kasi magkakaroon ng confrontation sina Ibarra pati si Padre Damaso. At I think nagkasakit si Maria Clara dahil lang simply sa kalungkutan. Sa nakita niya. Diba? And basically what I was trying to imply yesterday is this scene right here.
Itong scene na to. Itong scene na to. Dito magkakasal si Maria Clara dahil sa nakita niya mismo. Imagine saying your nobyo who held a knife sa iyong ninong, 'di ba? Tapos tinuturing na ni Maria Clara ang kanyang ninong bilang kanyang second father. Gaya ng sabi ni Maria Clara kahapon. And yeah, but at least we're on point. We're on track na magkakasakit si Maria Clara eventually. And as it turns out, ito na yung magiging reason kung bakit siya magkakasakit. Sa depression at sa idea na kung ano yung nakita niya dito sa scene na to. Ito yung magiging reason ng kanyang kasakitan. Kaya all this time, kanina yung in-encourage ni Clay, si Ibarra, na, Sir, just show the best version of yourself. Ganyan-ganyan. Just make Maria Clara feel na ito yung taong mapapakasalan ko. I was like, nope. I doubt it. Kasi alam ko kung saan papunta yung story. And then as it turns out, yep. Sa mismong event na yon mangyayari ito mismo. And you know, gaya ng sabi ng isa natin sa mga viewers, si Clay ang naging catalyst para i-push yung story forward. You know, yeah. Within this case, during that invitation scene nung gabi para kay Ibarra, hindi dapat aatin si Ibarra, diba? Kasi aware siya about what's happening, about sa situation ng between him and Maria Clara's family, and even din sa pari mismo kay Padre Damaso. Clay insisted na talagang kailangan na lang pumunta. And pinipilit ni Clay na pumunta talaga si Ibarra mismo sa event na yun. So basically, she was the catalyst on why all of this happened, diba? But I also said na eventually mangyayari to kahit walang involvement si Clay. Kasi I said it several times na the ink is dry. Mangyayari itong harap-harapan ni Padre Damaso pati ni Ibarra kahit man walang ginawa si Clay. The writers just made it feel, just showed to us na since Clay is in this story, and since Clay is willing to help everyone make up and kiss up, at least dapat ipakita sa atin na siya yung naging reason kung ba't mangyayari itong kung ba't napunta si Ibarra mismo sa kainan scene, diba? So this is something that I'm really excited about. Actually, nalimutan ko tong scene na to na nangyari sa libro. Just a few weeks ago, I was listening to this audiobook, Noli Me Tangere, and yung nasa part na ako ng chapter na ginawa ni Ibarra yun mismo kay Damaso, nagulat ako. Sobra. Like, nga pala, nangyari nga pala to, no? Nalimutan ko yun. Pero it goes to show na we are seeing again Ibarra's temper. Minsan di niya makontrol yung sarili niya. I just like the build-up na ginagawa nila kay Ibarra. Kasi, spoiler alert sa libro. Not only Noli Me Tangere pero El Filibusterismo. Spoiler alert. You guys are ready? Okay. Si Ibarra is going to be a very different person pagdating sa El Filibusterismo. Kapag pinanood yung episode, paano ba to? Kapag pinanood nyo yung some people doesn't know about this. Kasi, some people their first exposure to Noli Me Tangere is this book. Pero if you guys remember this thing na ginawa ko, in the past, basically that's
That's Crisostomo Ibarra in El Filibusterismo, di ba? All of his anger issues sa No Limitang all of that will lead into this version of Ibarra. And when I say na ang pinaka-favorite na character ko of all time ay si Crisostomo Ibarra, what I really meant na ito mismo ang pinaka-favorite kong character of all time, which is si Simon. Kaya I played his character in this episode for the Halloween. And basically this was like really fun to do. I just love how the look turned out. Mukha akong badass dito. Pero yeah, I finally did it. I cosplayed as Simon for the first time. And that's the story about sa lampara na to. Kaya nga binili ko tong lampara na to just for this episode. Just for this episode, part to ng props ko. And I decided to just, let's make it gawin natin mainstay to, and let's include this lampara in each reaction videos. Pero yeah, whatever will happen here, hindi ko na ikukwento kung ano nangyari after that scene between Padre Damaso and Crisostomo Ibarra. Pero other than that, I like the Clydal moments, of course. Other people are saying na nagsiselo siya dito. Nakita ko kasi mga kasi member ako ng isang group na Maria Clara at Ibarra group sa isang Facebook. And I think someone posted na nagsiselo si Fidel dito. Yeah, I think nagsiselo siya. Malamang. Naya pa siya eh. Hindi pa niya kayang umamin kay Clyde. Pero eventually, hopefully makita natin na mag-aamin nga siya. He was giving hints throughout the entire episode, so I like that. Hindi na binibigla. Pinapahaba pa nila yung love team na to. But basically, it's fun. It's simply fun. One thing's for sure, tomorrow's episode is going to be bombastic. That's all that I can say. But yeah, that's my reaction to this episode. What do you guys think? And are you guys excited to see what's going to happen in the next episode? See you guys around. Take care and God bless.